tayong lahat at tayo manalangin. Tayo pumikit. Hallelujah. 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 Sambahin ka, O Diyos. Purihin ka, O Panginoon. Pasalamatan ka, Panginoon. Hallelujah. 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 Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Lord, tinataas namin, Panginoon, ang gawain namin ito. Narito kami, Panginoong Diyos, sa iyong harapan. Humihingi, Panginoong Diyos, ng iyong pagsama. Sasamahan mo kami, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong banal na Santong Espiritu. Pababain mo, Panginoong Diyos, ang apoy ng iyong kapangyarihan. Samahan mo kami, Panginoon. Tinataas namin, Panginoong Diyos, ang gawain namin ito. Lord, Panginoon, narito, Panginoong Diyos, ang iyong mga anak sa iyong harapan, na handang awitan ka, Panginoong Diyos. Handang tugtugin ka, Panginoon. Tugtugan ka, Panginoon. Lord, pagpalain mo, Panginoong Diyos, sa mga instrumentong ito. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang lahat ng naihanda, Panginoon, na awitin, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Maging, Panginoon, ang mga gagamitin mo, Panginoong Diyos, mga anak mo. Lord, pagpalain mo ang kanilang mga bibig, Panginoon. Sa bawat, Panginoong Diyos, pagbuka ng kanilang bibig, ay kapurihan, Panginoong Diyos, sa iyong harapan, Panginoon, ang makikita mo. Lord, maraming salamat. Maging, Panginoon, sa anak mo na gagamitin mo sa umagang ito. Lord, sasamahan mo siya. Itatago mo siya, Panginoong Diyos, sa iyong likod ng krus. At ang salita, Panginoong Diyos, na inihanda niya, Panginoon, sa umagang ito, ay gagabayan mo. Pagpapalain mo ang lahat na makarinig, Panginoon. Bubuksan mo, Panginoong Diyos, sa mga tenga, Panginoon, ng lahat, Panginoong, ng makarinig. Maging ang kanilang mga puso, Panginoon. At ang mga salita mo, Panginoong Diyos, ay gamitin mo. Kumilos ka sa bawat puso, Panginoong Diyos. Itago mo, Panginoon, ang salita mo sa bawat puso na makarinig ng iyong salita. At hayaan mo, Panginoong Diyos, na kumilos ito. Maging pagpapala, Panginoong Diyos, sa bawat makarinig, Panginoon. Maging, Panginoong Diyos, sa lahat, Panginoon, makarinig, makapanood, Panginoong Diyos, sa live streaming na ito. Gagabayan mo, Panginoong Diyos, ang iyong salita. Gagamitin mo, Panginoon, pagpapala, Panginoong Diyos, para sa kanila. Kung meron man, Panginoong Diyos, meron man, Panginoon, nabibigatan, merong sakit, Panginoon, Lord, hallelujah, kumilos ka. Gamitin mo na maging pagpapala ito, Panginoon, sa kanila, Panginoong Diyos. Hallelujah, maging, Panginoon, lahat ng kamay, Panginoon, na magtataas sa iyo, Panginoong Diyos. Mga bibig, Panginoong Diyos, na aawit para sa iyo, Panginoon, ay pagpapalain mo, Panginoong Diyos. Kumilos ka, Panginoong Diyos, sa loob ng tahanan mong ito. Kumilos ka, Panginoong Diyos, sa iyong salita. At hayaan mo, Panginoon, ng lahat, Panginoong Diyos, na makarinig, Panginoon, sa salita mo sa umagang ito, ay magrema sa puso ng bawat isa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Patuloy ka naming sambahin, Panginoon, at papurihan sa pangalan mo aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Isang magandang umaga po sa bawat isa. Can you just say to your neighbor, magandang umaga? Amen. Good morning. Good morning, church. Sa umaga pong ito, we will just celebrate, we will just feel the love of God sa bawat isa po sa atin. Amen? Kung sa mundo po, they celebrate Valentine's, Heart's Day, pero tayo po bilang mga Kristiyano, we are celebrating God's love each and every day. Amen? Kaya po sa gabi pong ito, sa umaga pong ito, tayo po, we will just feel the love of God sa bawat isa. Dahil kanino po ba nagsimula ang pagmamahal, ang love sa ating Panginoon po? Sabi po sa 1 John 4, verse 7 to 8. Sabi po dito, Dear friends,
let us love one another. Okay? So, mahalin daw po natin ang bawat isa. Pwede niyo po bang sabihin sa katabi niyo, I love you with the love of the Lord. Amen. I love you with the love of the Lord. For love comes from God. So, yung love daw po ay nanggagaling sa ating Panginoon. Everyone who loves has been born of God and knows God. So, kung sino daw po ang marunong magmahal, alam kung paano magmahal, kilala daw po ang ating Panginoon. And whoever does not love does not know God. Kung hindi daw po tayo marunong magmahal, hindi daw po natin makikilala ang Panginoon. Bakit po? Because God is love. So, ang Panginoon po ang pagmamahal. So, we will just spread the love na nanggagaling po sa ating Panginoon. We will just sing about His love for every one of us. Amen. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands, for I will always sing of when your love came down. Over the mountains, over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands, for I will always sing of when your love came down. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. Could sing of your love forever, Lord. Sing of your love forever. I could sing of your love forever. Over the mountains, over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands, for I will always sing of when your love came down. We will sing of your love. I could sing of your love forever. I could sing of your love. Thank you for your love. I could sing of your love forever. I could sing of your love. Say, I could sing of your love, Lord. I could sing of your love. Thank you for loving us, Jesus. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love once again. Over the mountains and the sea, over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart. Just open your heart, let the healer set us free. To be in the truth, and I will daily lift my hands, for I will always sing of when your love came down. I could sing of your love, oh, just sing the love of God. I could sing of your love. Thank you for your unfailing love, Lord. I could sing
sing of your love forever. Oh, I feel like dancing. It's foolishness, I know. But when a world is seen alive, they will dance with joy like we're dancing now. I can sing of your love forever. Just thank the Lord for His love. Just feel His love this morning. Oh, I can sing of your love forever. We will sing of your love, Lord. I can sing of your love forever. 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 I can sing of your love. Can we just sing this with all of our hearts? Sing, I could sing of your love, Lord. We will sing of your love forever. Thank you for loving us. Thank you for giving your life for us, Jesus. Thank you for the blood that you gave. Oh, for your unfailing love, Jesus. Just I could sing of your love, Lord. I could sing of your love forever. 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 Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus, for the love that you gave. Lord, for your overflowing, for your amazing love for each and every one of us. And we will celebrate your goodness. We will celebrate your love. Come on, church. Praise the name of Jesus. Worship the name of Jesus. For He is worthy to be praised. Oh, thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Amen. Sa umaga pong ito, patuloy po nating aawitan ng Diyos. Patuloy tayong magse-celebrate dahil minahal tayo ng Diyos. Amen. We'll sing, Lord, you gave me love. Amen. Tanong ko lang po, pag tayo po ba naranasan natin ang pagmamahal ng Diyos, paano po ba tayo mag-react? Meron pong isang Diyos na nagbigay ng buhay niya para po sa atin. Binigay yung the best para sa atin. Can we just give our best praise and worship para po sa ating Panginoon? Kung kaya po nating sumayaw, tumalon, dahil lagi po nating isipin, may Diyos na nagmamahal po sa atin. Amen? Amen. Let's just give our best praise para po sa ating Diyos. To overflow. You gave me a love much deeper than I ever know. Yes, you set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. So you gave me love. You gave me a love, oh, find my life a brand new start. You gave me a love, straight from heaven to my heart. Further than the from the west, you've taken all my sin and broken. Come on, church,
caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I ever known. You have set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. You gave me love. You gave me a love. Offered my life a brand new start. You gave me a love sent straight from heaven to my heart. Further than the east is from the west. Taking all my sin and brokenness. So you gave me love. You gave me love. You gave me love. I can see better days ahead. Our land will dance again because of you. Voices will be heard, shouts of joy. You've done mighty things. Let the nations sing. You gave me love. You gave me love. Thank you for your love. You gave me love. You gave me love. Yes, say you gave me love. You gave me a love that caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I ever knew. You have set my feet. You have set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. Come on, church, till you gave me love. You gave me a love over my life, a brand new start. You gave me a love sent straight from heaven to my heart. Further than the east is from the west. Taking all my sin and brokenness. Oh, you gave me love. You gave me love. I can see better days ahead. Our land will dance again because of you. Voices will be heard, shouts of joy. You've done mighty things. Let the nations sing. You gave me love. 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 You can sing out. You gave me love. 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 Once again. You gave me love. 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 I can see better days ahead. Our land will dance again because of you. Voices will be heard, shouts of joy. You've done mighty things. You've done mighty things. Let the nations sing. You gave me love. You gave me love. Oh, you gave me love. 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 You gave for the last time. You gave me love. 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 Yes, Lord. We will celebrate the love of God. He gave us His love. His love is beautiful. You have surrounded me with the songs of praise. You have brought me
to display. Where your love and grace move within my life. Now your message is my life. Your love is beautiful. So your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing all around the world. Come on, let's praise. Let's praise the name of Jesus. All around the world, let the praise begin. I am planted here by the water's end. I am living for the King. I found my place. I have found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. Your love is beautiful. Oh, your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. All around the world, we will pray. All around the world, every nation, every races. Let's worship. Let the praise begin. Sing all around the world, all around the world. Let the praise begin. All around the praise. All around the world, let the praise begin. Once again, I am planted here. I am planted here by the water's end. I am living for the King. I have found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why we will sing all around the world. Let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Sing all around the world, all around the world, we will praise. Let the praise begin. We will worship the world, we will dance. All around the world, let the praise begin. Once again, sing all around the world, all around the world, let the praise begin. Around the world, let the praise begin. Come on, church, we will celebrate. Yeah. Let's just dance for the Lord. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. All around the world, let the praise begin. All around the world, all around the world, let the praise begin. Sing all around the world, all around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Hey! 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 Grabe, ang pag-ibig ng Panginoon, pati yung gitara ko, tumatalon. Patuloy po nating pupurihin, sasambahin ang ating Panginoon. Dahil po wala pong katulad ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Amen? Wala pong ibang nagbigay ng buhay niya, ng dugo niya, para po sa atin. Para to redeem our sins, to love us with this everlasting love. Kaya po sa umaga pong ito,
we will continue to lift His name and feel His love and celebrate His love para po sa ating lahat. His amazing love sa ating pong, sa bawat isa po sa atin. Amen. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. I'm forgiven. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. Sing Amazing Love. Amazing love, how can it be that you, my King, will die for me? Sing amazing love, amazing love. I know it's true, and it's my joy to honor you in all I do. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit is within me because amazing love, amazing love. How can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true, and it's my joy to honor you. Amazing love, amazing love. How can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, amazing love. I know it's true, and it's my joy to always sing. Amazing love, amazing love. How can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. You are my King, Jesus. You are my King. You are my King. Listen, Jesus, you are my. Once again, we will sing. You are my King, Lord.
You are my King. Sing it with all of your hearts. You are my King. You are my King. You are my King. Jesus, you are my King. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Thank you, Lord, for your amazing love. Amazing love, I know it's true, and it's my joy, Lord, in you. Once again, amazing love, amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true, and it's my joy to honor you in all I do. I honor you. The atmosphere is changing now, for the Spirit of the Lord is in. The evidence is all around, for the Spirit of the Lord is in. Overflow in this place, fill our hearts with your love. Your love surrounds us. You're the reason we came to encounter your love. Your love surrounds us. Oh, thank you, Lord, for your love. The atmosphere is changing. The atmosphere is changing now, for the Spirit of the Lord is here. The evidence is all around. The Spirit of the Lord is here. Overflow in this place, fill our hearts with your love. Your love surrounds us. You're the reason we came to encounter your love. Your love surrounds. Sing overflow in this place, Lord. Overflow in this place, fill our hearts with your love. Your love surrounds us. You're the reason we came to encounter your love. Your love surrounds. Once again, overflow in this place, Lord. Overflow in this place, fill our hearts with your love. Your love surrounds us. You're the reason we came to encounter your love. Your love surrounds us.
can happen now. A miracle can happen now. For the Spirit of the Lord is in. The evidence is all around. For the Spirit of the Lord is in. Miracle can happen now. Miracle can happen. Oh, there's miracle. For the Spirit of the Lord is in. The evidence is all around. For the Spirit of the Lord is in. Overflow in this place. Fill our hearts with your love, your love. Surround. Oh yes, Lord. You're the reason we came to encounter your love, your love. Surround. Overflow, overflow in this place. Overflow in this place. Fill our hearts with your love, your love. Surround us. You're the reason we came to encounter your love, your love. Surround. Overflow, overflow in this place. Fill our hearts with your love, your love. Surround us. You're the reason we came to encounter your love, your love. Surround us. Oh, surrounded by your love, Jesus. Thank you, Lord, for your love, your everlasting love, for your unfailing love. We will celebrate your love each and every day, oh God. Thank you for giving your life. Thank you for the blood that you gave. Oh, we worship you, Jesus. We honor your name, Lord. Thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Doon nga, Panginoon, sa umaga pong ito, Lord God, we feel your love for every one of us. Lord, hindi po ang pagmamahal ng mundo, Panginoon, na aming nananais, O Diyos. Kundi ang iyong pagmamahal lamang, Panginoon. Your unfailing love para po sa bawat isa sa amin. Lord, we thank you, Lord Jesus, for filling our hearts with your love. Lord, this morning, as we listen to your word, we open up our hearts, our minds. Lord, speak to your children this morning. Give us knowledge and wisdom, Lord God, na maintindihan namin, Panginoon, ang gusto mong iparating sa bawat isa sa amin, Lord, sa umagang ito, Lord. Lord, ikaw lang, Panginoon, ang aming tinataas sa aming pag-awit, sa aming pagtayo, Panginoon, sa umagang ito, Lord God. Ikaw lang, Panginoon, mong maparangalan ng bawat isa. Lord, we give you the highest praise, the highest worship that you deserve, Jesus. In Jesus' name, amen. Amen, amen. Handa na po ba tayong lahat? Sige po, ihanda niyo na po ang ating mga Bible, Amen. Sa umagang ito, mga kapatid,
Amen. Talagang kung kailan mag-uumpisa, tsaka hallelujah, praise God. Sige po, tayo dumulog sa Panginoon. Lord, marami pong salamat sa umagang ito. Salamat, O Lord, kami dinala mo po. Ang aming yapak ay dinala mo po dito sa lugar na ito. Lord, aming dinadalangin na ang iyong salita ang aming marinig. Gamitin mo lamang po, Panginoon, ang iyong lingkod. Maraming salamat po. Buksan mo po ang aming isip at ang aming puso. Ikaw lamang po ang masunod sa umagang ito, Panginoon. Ang iyong salita ang aming mahal. Salamat, O Lord, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Sige po. Ayan, salamat sa Panginoon. Amen. Mga kapatid, sa umagang ito, ang ating pong pag-uusapan ay marahil ay isang salita na palagi na nating naririnig. Isang salita na palagi na nating ginagamit. At kung meron man pong salita na sabihin nating nagagamit sa hindi tamang paraan, ay ang salitang ito. Sa tingin nyo, ano po yung salitang yon? Amen? Sa tingin nyo po, anong salita? Mga kapatid, pag-ibig. Palagi nating sinasabi, I like to do this. I love to do this. I love to drink this one. I love this person. Pero hindi natin naiisip, yung po ba talaga'y love o like? Sa umagang ito, mga kapatid, babalikan po natin yung basic ng pagmamahal para maunawaan natin sa umagang ito. What love the world needs. Hallelujah, praise God. Amen. Sabi po dyan, the love the world needs. Sa Genesis 2:15, samahan niyo po ako. Genesis 2:15 to 25. Ano po? Mga kapatid, sa umagang ito, ano po, I can feel in my spirit. Marami tayong iniisip. Marami tayong alalahanin. I can feel it in my spirit. Pero mga kapatid, tandaan niyo po, tayo'y nakikipagniig, nakikipag-commune sa ating Diyos na buhay sa umagang ito. Amen? I-declare niyo po sa umagang ito that I want to take my portion. Sabihin niyo nga po, Lord, I want to take my portion this morning. Wala po makakadistract sa akin. Hallelujah. Sige, sino ba yung gustong makatanggap ng mensahe ng Panginoon? Taas ang kamay. Parang pag po kayo nandito sa harap, alam niyo po, ang dating nung taas ng kamay niyo, parang slow mo. Amen? Pag tayo makikipagniig sa Panginoon, we have to be intentional. Amen? Nakalagay sa puso nyo na pagka amen, pag sinabi po kasi nating amen, tayo'y nag-a-agree sa sinasabi nung nasa harapan. Kahit sino po ang nandito, mga kapatid, ang daladala po kasi ay ang mensahe ng Panginoon. Hindi mo pwedeng paghiwalayin ang mensahe at ang mensahero. Amen? So ulit, sino po ang gustong pagpalain sa umagang ito? Yan, ang bilis. Amen? Para kayong, alam niyo yung pag kayo magdidepensa sa basketball, di ba? Kailangan mabilis, marunong kayong tumiming doon sa magsushoot. Huwag niyo hayaan na malampasan kayo ng malampasan ng mensahe. Saluhin niyo. Amen? So, dito sa title pa lang natin, sinasabi na po dito yung the love the world needs. Ano po ba yung pagmamahal na kailangan ng mundo? Gusto ko pong itanong ito sa inyong sarili sa umagang ito. Yung po bang pagmamahal na hinihingi ko ay ang pagmamahal na nanggagaling sa Diyos? Ang ganda ng kanta kanina. Amen? Talagang hindi mo na kailangan ng introduction sa mensahe, yun na po. Natagpuan ko ang aking sarili dito at dito ako dapat. Sabi, this is where I meant to be. Sabi doon sa kanta. First time ko siyang marinig, pero talaga nagrema sa tenga ko. Lord, salamat. Ito po. Minsan, mga kapatid, nakikinig po ba tayong lahat? Meron tayong hinihingi sa Panginoon. Unang-una, kalinga, pagmamahal, yung contentment sa buhay. Pero sa umagang ito, mga kapatid, ako po'y nag-iimbit at naninigluhod sa inyong mga puso. Pakinggan niyo po ang mensahe ng Panginoon.
I-align niyo po ang puso natin doon sa gustong pagmamahal ng Panginoon na ibigay sa atin. Hindi yung gusto nating hinahanap natin sa mundo. Ulitin ko po, hindi yung pagmamahal na hinahanap natin sa mundo. Kasi hindi ka pa talaga masasatisfy. So sa umagang ito, mga kapatid, samahan niyo po ako. Basahin po natin. Ano po? Paalala lamang po, muli, pagka tayo ay pupunta sa church, amen? Let's bring our Bible and our notebook. Para po pag uwi natin sa bahay, meron po tayong nire-review. Ano po? O kaya kung talaga pong medyo gusto nyo makafocus, pwede po kayo mag-record. Ano po? Audio. Pwede po. As long na, ang gadget na to ay i-empower ka para matandaan mo yung salita ng Panginoon. Ano po? So sa umagang ito, basahin po natin sa Genesis 2, verse 15. Pwede ko po bang anyayahan ang lahat ay tumayo sa ating pagbasa ng salita? Amen po. Sige po. Ito po ay sa King James Version. Ano po? Genesis 2, verse 15. Sabi dito, "And the Lord God took the man and put him into the Garden of Eden to dress it and to keep it." Verse 16, "And the Lord God commanded the man, saying, Of every tree of the garden that mayest freely eat." Verse 17, "But the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die." Verse 18, "And the Lord God said, It is not good that the man should be alone. I will make him an help meet for him." Verse 19, "And out of the ground the Lord God formed every beast of the field." Amen? "And every fowl of the air, and brought them unto Adam to see what he would call them." No? Isipin nyo, pinagkatiwala ng Panginoon sa tao. No po? "Called every living creature, and was the name thereof." Verse 20, "And Adam gave names to all cattle, and to fowl of the air, and to every beast of the field. But for Adam there was not found an help meet for him." Verse 21, "And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept, and he took one of his rib," dito the point, tadyang natin, "and closed up the flesh instead thereof." Verse 22, "And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman." Amen? "And brought her unto the man." And verse 23, "And Adam said, This is now the bone of my bones, and the flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man." Verse 24, "Therefore shall a man leave the father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh." And verse 25, "And they were both naked, the man and the wife, and his wife, and were not ashamed." This is the word of God. God bless His word. Sige po, maupo na po tayo. Ang Diyos po ang magpala sa Kanyang salita. No po, marahil tayo nagtatanong, no po, ano kaya itong binasa ni Pastor Walter na ito mula Genesis 2:15 to 25? Alam niyo po, pag nakita niyo po ang ibig sabihin ng mensahe na ito, mga kapatid, makikita mo kung gaano sinimula ng Panginoon pinrepare ang tao. Tingnan niyo po Usually po tayo, pag mayroon tayong mahal o gustong gawin, ito yung word, mga kapatid, sa umaga, ingatan na po natin Isulat niyo po yung word na love at yung word na want. Kasi you have to distinguish kung yan bang, after natin mag-discuss sa umagang ito, ihayag ang salita ng Panginoon, yan bang mga gusto mong gawin sa buhay, talaga bang love mo yan? At kung totoong love mo yan, yan ba talaga yung love ng Panginoon para sa'yo? Kanina ano sabi? God gave His Son. God gave His Word. Amen po ba? So, sa umagang ito mga kapatid, umpisahan natin. Pero meron po akong gustong i-share sa inyo bago ko po umpisahan. Kasi gusto ko pong makita nyo how man love and how God love. Ano po?
Sa umagang ito, mapapatunayan nyo po sa sarili nyo na ang pag-ibig pala hindi lang basta emosyon. Ang pag-ibig pala ay hindi lang basta gusto ko. Di po ba sabi natin, ang pag-ibig ay galing saan? Sa Diyos. At ang Diyos ay, hallelujah, praise God. Pero ang tanong, bakit merong pag-ibig na ayaw ng Panginoon? Bakit? Kasi may dinefine ang tao, na ang tao, dinefine niya na pag-ibig to, pero hindi ito pag-ibig. Ano yun? Unang-una na. Anong sabi? Huwag tayong iibig labas sa marriage. Pero anong pinipilitan natin? Mahal ko kasi, brad eh. Mahal ko kasi. Ano po? Pero ang tanong, nasa Biblia ba? Sinasabi ba ng Panginoon? Ngayon pa meron akong gustong i-share sa inyo. Bigyan nyo lamang po ako ng pagkakataong may share ko na ito. Dahil ito yung mga 3 siglong tula na. Hindi pala siglo. Dekada lang pala, hindi pala siglo. Ano po? Sige po kapatid, paki-advance na po dun sa poem. Dun po sa poem. Yan. Amen. Excerpt po ito sa isang poem na ginawa noong 1994 pa. Na po. At ang title po ng poem o ng tula ay If Words. Na po. Ito po yung ginawang tula nung isang araw, nung time na ang taong ito ay nagdesisyong mag full-time sa revolutionary movement at na siya'y napahiwalay sa kanyang mahal. At salamat sa Panginoon. Na po, may forever. Hallelujah, praise God. Babasahin ko lamang po. Gusto ko pong makita nyo kasi yung damdamin ng tao at mamaya pag-uusapan natin paano magmahal ang Panginoon. Amen? Sabi po dito, if my words can share the world, yun daw pong salita, ma-share sa mundo, a poetic dialogue, as Plato gave to, it will be verses of love and romance about me and you. If my word shall turn to law, I make it sure the world would know. Next po. In my life, in my past, and now, the time ago, I know in my heart, I love you so. If my words can traverse a trail that was never there, what difference does it make? For it pleases me, whatever it takes. Ito po yung pagmamahal ng isang tao na siya ay wala lang pakialam. Ang tao po ganyan pag nagmahal Amen po ba? Nawawala ka sa katwiran ng Panginoon kasi gusto mo. Bahala na. Whatever it takes. Tama po ba? Pero alam nyo po, okay po yung word na whatever it takes basta naka-align ka sa gusto ng Panginoon. Doon ka dapat magsalita ng whatever it takes kung naka-align ka sa salita ng Panginoon. Ano po? So, tingnan nyo po yan at pag-aaralan po natin yung salita ng Panginoon. Ano po? Ano ang ginagawa ng Panginoon doon sa verse 15? Ano po? Sige po, next slide na po. Gusto ko pong makita nyo, balik po tayo sa text. Sabi po sa verse 15, dito po, God love prepares man. Sa number 1 po yan, no? God's love prepares man. Paki-advance po. Sige po. Yan, amen. Sabi po diyan, mga kapatid, yung daw pagmamahal ng Panginoon, pine-prepare ang tao. Okay, gusto ko pong balikan niyo yung sarili niyo. Mga lalaki, tumingin kayo sa akin. O kunwari yung mga babae, wala mo nang naririnig Mga lalaki, di po ba pag may gusto ka, at ikay nanligaw, at ikay binasted, anong pakiramdam po? Masarap o hindi? Sagot po tayo. Hindi. Amen? Kasi meron kang gustong gawin dun sa tao, mahal mo siya, pero ang tanong, handa ba yung taong mahalin ka? Pag ang tao nagmahal, gusto niyang makuha yung mahal niya. Amen? Pero ang Diyos, tingnan mo ang Diyos. Ang Diyos, pag nagmahal, ipe-prepare ka muna niya. At yan po ang kakulangan natin sa ating buhay. Preparation.
Sabi ko nga po nung mga nakaraang turo, nung last week, ang turo po natin is about the Lordship. Ngayon po, about love. Ano po? Ang title po ng ating pag-aaral ngayon ay ano po? The Love the World Needs. So kailangan mong maging wise, malaman, according sa salita ng Panginoon, ano po yung pagmamahal na gustong ibigay ng ating Panginoon sa atin. And I'm telling you directly, hindi ito yung pagmamahal na nararamdaman nyo pag gusto nyo lang ang isang tao. Take note, gusto. Pag daw po may pagmamahal, meron kang iniisip na handa kaya itong aking mamahalin? Ito ko po ang tanong ko, sino po yung mga binata dito? Mga binata po. Kanina tinanong ko, kaya ko po tinatanong, that's why I'm asking kanina, kung masakit bang mabasted. Amen? Kasi hindi ko po naranasan kasi yun. Hallelujah. Praise the Lord. Amen? Kasi po, mga kapatid, totoo po yun eh. Di po ba pag tayo nanliligaw, para kang devastated? Kasi ikaw mismo, gusto mong manligaw pero you're not prepared to take the consequences pag sinabihan ka ng no. Gusto mo lang magmahal, pero pag sinabihan ka ng no, ayaw mo na. Hindi po yan yung love. That's selfishness. Okay, punta tayo sa magulang. Bago ko po simulan ito mga kapatid, gusto ko pong ilatag yung perspective sa atin sa umagang ito. Yung mga magulang natin, nung tayo bata, inaruga tayo ng mga yan. Amen po ba? Sinusubuan tayo, inaalagaan tayo, pinapaliguan tayo. Ngayon, nung tayo malaki na. Ready? Oh, and I want you to think about this kasi this is part of our honoring to our parents. If our parents get old and they can't move, hindi na sila makagalaw, don't give them to the institution. Amen? Ibalik natin yung pagmamahal na ibinigay sa atin ng mga magulang natin. Huwag niyong hayaang alagaan sa institusyon ng inyong magulang. Wala tayong dahilan. Unless kung pati ikaw may sakit, okay. Pero kung ikaw ay namumuhay ng maayos, masaya, may kalakasan, tapos ang magulang mo nasa home for the aged, I don't think so. Ito yung pagmamahal na gustong itanim ng Panginoon sa atin, mga kapatid. Huwag tayo, sabi nga sa Romans 12, 1-2, do not conform to this world. Amen? Ang tahimik niyo yata. Naalala ko tuloy, pagka yung ganyan, di ba, nagsasalita dito sa harapan, ano? Nakaganyan yung tao, nakaganyan. Katingin ganyan. Maya-maya, gumaganyan eh. Be steadfast, mga kapatid. Kung pagod man kayo kagabi, kung kayo man ay hindi maganda ang pakiramdam, maaaring hindi maganda ang emotional stability nyo ngayon, meron kayong pinagdadaanan, focus kayo sa salita ng Panginoon. Gusto ng kalabang agawin sa iyo ang idea na ito. At ito ang ugat. Alam niyo po ba, pag sinummarize ang Bible, it will be summarized in 4-letter word. Love. Kaya tayo buhay ngayon dahil sa pagmamahal ng ating Ama sa Langit. Kaya tayo nakakatayo ngayon. Kaya tayo nakakapag-enjoy sa buhay dahil may pinadalang Hesukristo sa atin. At nung time na ikaw ay hindi ka mahal-mahal, may pinadalang tao para katuruan. No po? At ako'y nabebless sa umagang ito. Mabanggit ko lang po sa inyo. May bisita po tayo, dati ko pong kasama sa AGNP, si Brother Jose po. Ayan, nasa harapan po. Ang Panginoon talaga, mga kapatid, pag po, nagkita po ba kami? Siguro po, huli po kami nagkita, mga 13 years na. Pero ang salita po ng Panginoon, pag inimbita mo ang tao at ito'y anak ng Diyos, hahanapin niya talaga. Amen po ba? At ito pong itong taong ipapakilala ko po sa inyo, nakasama na po natin to sa mga relief operation. Sa Taal, nung pumutok ang Taal, volcano, galing pa po itong
Santo Tomas, Tanawan. Tanawan. Ayan po, si Brother Jerwin. Amen. Alam niyo po mga kapatid, bigkasin niyo lang ang salita ng Panginoon, hayaan niyo po ang Holy Spirit ang gumalaw. Huwag niyo pong pigilan. Huwag niyo po agad isipin, ako hindi naman pupunta yan. Pag naramdaman niyo po yung salita, kahit po gamitin niyo yung messenger, gamitin niyo yung text, gamitin niyo yung tawag. Kasi yung po talaga yung pagmamahal, mga kapatid. Na ikaw, nung time na hindi ka kamahal-mahal, may nagmalasakit sa'yo. May pumuntang paulit-ulit sa bahay niyo kahit tinataguan mo. Ha? Amen? Ha? So mga kapatid, dito sinabi dito, God's love prepares man. Ang sabi po dito, makikita niyo po, and the Lord God took the man and put him into the Garden of Eden to dress it and keep it. Sa ibang version po, pag sinabi nating dress it, to cultivate it, alagaan ito, at panitilihin ito. So mga kapatid, ibig sabihin pala, merong training ang taong ipapagawa ang Panginoon. Kaya dinala si Adan doon sa garden, para po, ano sabi? To cultivate the garden. Ano po yung garden? Ano mang resources meron ka ngayon, yun ang garden mo. May lakas ka, may talino ka. Ibinigay ng Panginoon yan to cultivate. Meron kang boses, magaling kang kumanta. Amen? Yan po yung garden natin, mga kapatid. So, God's love prepares man. Ano yun? Unang-una, mga kapatid, anong itinuturo sa'yo pag ikaw ay dinala sa garden? Basta ba maghuhukay ka lang doon? Basta ba gagamitin mo lang yung lakas mo para makapaghukay, makapagtanim? Hindi. Number 1, God will position His sons and daughter to excel. Bakit kayo nilagay sa music ministry? Bakit kayo nilagay sa ushering? Mga kapatid, huwag niyo pong panghinawaan yan. Bakit kayo nilagay sa father's ministry? Bakit kayo nilagay sa security? May dahilan ng Panginoon sa buhay mo. At tandaan mo po, sabi sa Bible, even in your old age, you shall flourish. Ang Panginoon, walang pipiliing edad yan. Tandaan niyo po, si Moses, 80 anyos na nung ginamit siya ng Panginoon. Gaano katagal ang preparation niya? Di po ba, 40 taon siya sa palasyo? Bilang prince, bilang anak ng Pharaoh. At 40 years siya sa ilang upang siya ay i-train. Bakit kaya? Tingnan niyo po, pag ikay lumaki sa palasyo, anong meron? Stature, royalty, treatment, education. Kaya po, yung sinasabi ni Moses sa harap ng Panginoon, sa burning bush, nung sinabi niya na, Panginoon, utal po ako, pipi po ako, pinaniwalaan ba ng Panginoon? Hindi, dahil alam ng Panginoon ang capacity ni Moses. Kaya kayo po, mga kapatid, wag po kayo magtaka, ayaw pansinin ng Panginoon ang iyong mga rason, ba't ayaw mong gumampan ng gawain? Ang gusto ng Panginoon, makita sa iyo na ang ibinigay ko sa iyong lakas. Kasi alam niyo po, mga kapatid, ano po ba talaga ang puhunan sa paghahayag ng salita ng Panginoon? Gusto niyo pong malaman sa umagang ito? Ang puhunan sa paghahayag ng salita ng Panginoon? Sasabihin ko po sa inyo, hindi po ang kaalaman mo. Hindi rin po ang laman ng wallet mo o ng bank account mo. Ang puhunan po sa paghahayag ng salita ng Panginoon ay ang puso na nagbukas sa salita ng Diyos. Kaya magtataka po kayo, marami pong hindi nakapag-aral pero ginagamit ng Panginoon. Pero maraming mataas ang pinag-aralan dahil hindi sumuko at hindi nagpasakop sa Panginoon, hindi magamit ng Panginoon. Idle land. At delikado ang mga idle land ngayon, sabi ng ating presidente. Ang mga idle land daw na hindi pinakikinabangan ay kukunin ng gobyerno. Mag-ingat kayo, pag idle land, baka kunin ka na ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Okay lang kung Diyos ang kukuha sa'yo. Amen? And number 2, God's purpose to your life will be revealed. Okay. Mga kapatid,
Siguro po, nalilito po tayo. Lord, bakit po ganon? Gusto ko na po maglingkod, pero bakit wala pa po kayo nire-reveal sa akin? Okay, ganito po ang dynamics ng Panginoon, mga kapatid. Kahit po yung mga ginamit na mga great man sa Bible, tandaan niyo po ito, baybayin niyo po sa buhay ni Noah, sa buhay ni Moses, sa buhay ni Gideon. Pag nagbigay ng command ang Panginoon, hindi niya po ibibigay sa iyo ng lahatan. Ang una-una niya sa iyong hihingin, handa na ba ang puso mo, anak? Handa na po ba ang puso natin? Parang 3 lang yung sumagot. Handa na po ba ang puso natin? Huwag niyo naman ako sigawan. Ihanda niyo po talaga yan, mga kapatid, kasi yan ang puhunan. Hayaan niyo pong linisin ng Panginoon yan, puso natin na yan. Ano po? Hindi po yung love na gusto ng world ang gusto ng Panginoon dyan. Iba na po ang pamantayan ng world sa salita ng Panginoon. Sa world po, mas pinahahalagahan yung karapatang magmahal kaysa dun sa karapatang sumunod. Ano ibig ko pong sabihin? Bibigyan ko yung example. Mag-asawa. Hindi maganda. Sabihin natin, hindi maganda pagsasama nyo. Amen? May kalungkutan. Pero tandaan nyo po ang sinabi ng Panginoon, mga kapatid. No? Huwag po tayong manganga. Don't commit adultery. Pero pag nag-enjoy ka na ginagawa mo yan, mga kapatid, tandaan nyo po ito. Napakalapit mo, no? Sa kung saan ang consequence, hindi mo alam kung anong mangyayari sa iyo. At ng iyong mga anak. Pag po kayo gumagawa, tayo po, kasama po tayong lahat. Pag po tayo gumagawa ng kasalanan, intentional mong ginagawa, tandaan niyo po ito. The punishment, the consequence, hindi mag-stop sa buhay mo. Dadaloy sa henerasyon mo. Kaya mag-isip-isip po tayo, especially mga tatay, I'm challenging. Mga tatay, kung meron pong unang dapat magpaayos, kung sino pong dapat magpatuwid, magpakorek, magbaba ng pride, tayo po yun. Tandaan niyo po, di ba sabi po, tayo yung haligi. Amen? Kulang po yun, kasi hindi makatatayo ang haligi nang walang pundasyon. So ano ibig sabihin? Ang pundasyon ba, nasa taas, nasa baba? Alam niyo na ngayon kung nasaan ka. Ang pinakamatibay pong ama ay yung ama na pure ang puso, na handang magpakababa para mabuo yung pundasyon ng pamilya niya. No po? Mga tatay, makinig po tayo. Kasama po na minsan tayo sasagutin. Tandaan niyo po, hindi po yung asawa, hindi po yung anak. Tayo po ay mandato, ang mandato natin ay galing sa Panginoon. So may panahon po kasi, may encounter, may season of encounter tayo, mga kapatid. Ulitin ko po kung meron ka mga gustong maayos sa kapatid mo, sa magulang mo, sa asawa mo, sa anak mo, tandaan niyo po mga kapatid, kalmahin niyo ang sarili niyo po, have this comfort from the Lord na may desisyon po kasi na hindi ikaw ang magdidesisyon. At kailangan natin tanggapin yan. Kahit anong gusto mo na siya'y maiayos, hindi pa siya handa. Siya ang magdidesisyon nun, hindi po kayo. Naunawaan niyo po? Amen, mga kapatid? No po? Kaya po, kung may time na po, kaya nga sabi sa Ecclesiastes 2:1, no po, ang Panginoon po may season para sa atin. No po? Ganyan din po dito sa pagmamahal niya. Kaya ka pine-prepare, binibigyan ka, ipinapasok ka sa isang season na kung saan kailangan mong matutong makinig. Kailangan mong matutong makinig. Kasi mga kapatid, dadating ang panahon na yung sinasabi sa'yo, hindi na po applicable sa'yo. Kailangan iba na ang gawin mo. Okay. Pag yun ay nangyari, para ka naglalaro ng brick game. Alam niyo po yung brick game, di po ba? Brick game, ganyan, di ba? Pero kahit anong score nyo, nakakascore kayo, meron kayong hole. Meron kayong butas sa ilalim na hindi nyo malaman kailang kutok kayang balikan. Yan po yung
consequence pag hindi ka nagpa-train. Palaging may butas dun sa buhay mo. Merong kulang. Kahit nakaka-accomplish ka, kahit nakakaroon ka ng mga achievement, palaging pagbalik mo sa kwarto, may iniisip ka. Ano kaya nangyari kung ganun? Ano kaya nangyari kung ganun? Iniisip-isip mo. Slave ka niyan. Unless magkaroon ka ng tamang relasyon and you let the Lord deliver you from it. Kasi tandaan nyo po, yung kabigatan sa atin, tandaan nyo po ito, hindi po natin talaga kayang alisin. Nakakalimutan lang natin. Pero hanggat walang total deliverance. Ano yung total deliverance? Intentional mong hiningi sa Panginoon, Lord, linisin mo na po itong mga ito sa buhay ko. At paano magkakaroon? Anong participation ng tao? Repentance. Total repentance. Ano yung ibig sabihin ng total repentance? Pagtalikod mo dun sa ginagawa. Mga kapatid, kaya po tayo tinitrain ng Panginoon dahil alam niya ang kahahantungan natin pag hindi tayo sumunod. Alam niya. Amen? So, at yung pangatlo, God's plan is always the best plan. Ito pong tatlong to, mga kapatid, ilagay niyo po yan sa puso niyo. Kasi ganyan po mag-prepare ang Panginoon sa tao. Ipoposition ka niya. Okay, bibigyan ko po kayo ng example. Para po mabilis sa ministry na lamang po. Kilala niyo naman po siguro si Brother Dong. Amen po? Alam niyo po, 2 years ago, nung bago pa lang po tayo dito, palagi po yung challenge ni Bishop. Opo, pinagsasalita sa Wednesday, sa midweek, pinagsasalita sa Fathers. May time po talaga na siguro talagang hindi pa siya handa. Talagang nakita ko po, hinindihan niya talaga si Bishop. Hindi po talaga. Ito ngayon, mga kapatid. Dahil siya ay unti-unti pong nagpa-train, kinalimutan yung sariling will niya. Amen? And I know from J. Blue Paranaque, siya po yung nagtuturo sa inyo ng BS ngayon. Amen? Okay, halataan niyo po ba na mahihain si Pastor Dong? Si Brother Dong? Hindi na. Papalakasin ka kasi. God will empower you. Itatransform ka niya. Yung buhay mo na puro gulo, yung mess of life, pag sumunod ka sa Panginoon habang ikaw ay nagkakaroon ng age, gagawin niyang mess age ang buhay mo. Amen? Ano po yung age? Acknowledge God every day. I-acknowledge po natin ang ating Panginoon araw-araw. So, God will position you. God's purpose will be revealed in you. God's plan is always the best plan. Pag po ikaw ay nilagay sa isang gawain o sa isang trabaho, mga kapatid, tandaan niyo po ito. Hindi po solusyon ang pagbabago ng trabaho para ka sumaya. Ang solusyon, baguhin mo muna yung sarili mo. You don't have to change your job. You have to change your attitude and your character. Now, kung dumating ang panahon na talagang hindi ka laan doon, at least ikaw mismo, bago ka lumipat ng trabaho, align ka na. Bakit, mga kapatid? Ang trabaho o ministry, sabihin natin, kahit ka lumipat ng church, naghahanap ka ng perfect church, tandaan niyo po ito. Kung sakali mang may makita kang perfect church, at ikay lumipat doon, automatic, pagpasok mo doon, imperfect na yan. So, tandaan niyo po yan. God's love prepares man. So, mahalaga, kung talagang ikaw ay umiibig, at gusto mo talaga ang isang taong ito, hayaan mo pong ikaw ay prepare at hayaan mo ring ma-prepare yung gusto mo. Sa gantong edad, yung mga kabataan, tatanungin ko kayo, gusto nyo ba magkapamilya? Siyempre, sasabihin nyo sa akin, of course. Amen? Pero ito po sasabihin ko sa inyo, at this very age, pinagdasal nyo na ba? Pinagpe-pray nyo na ba, Lord, yung pong mapapangasawa ko? Siguro matatawa kayo. Pastor, bakit naman kailangan ko? Kailangan nyo po kasing ipag-pray talaga ang ibibigay sa inyo ng Panginoon. Ipag-pray nyo po talaga, Lord, ito po ba talaga? Panginoon, gusto ko pong, yung aking pong ibibigay nyo po sa aking kabiyak ay kasama ko po sa ministry at sa business. Answered prayer na po ako dyan. Nung po kayo binigyan ng pagkakataon, yung po kagad ang hiningi ko sa Panginoon.
Dahil ayoko na po ulit magkamali. Kaya ang hiningin ko kagad sa Panginoon, Lord, kung bibigyan mo po ako ng makakasama, gusto ko po yung kasama ko sa ministry. I demand it to my Father. Ministry and business. You have to be bold, mga kapatid. Na po, makipag-usap tayo sa ating Ama, bilang Ama, hindi yung parang stranger tayo sa Kanya. Para maramdaman natin yung pagmamahal niya sa atin. Kasi tandaan niyo po ito, God corrects because He loved that person, dahil yun ay anak niya. At ang tatay daw na nag-i-spare ng rod sa kanyang anak, hindi daw niya totoong mahal to. Kaya mga anak, mga workers po, mga members po ng church natin, ano po, pag po tayo bilang mga anak po ng ating iglesia, pag tayo po ay sinasabihan, kinokorek, minsan po masakit. Pero magpasalamat po tayo, may tatay po tayo na nagsasalita sa atin. Amen? Yung pong iba, gustong-gustong makaranas ng may tatay, walang magpakatatay. Dito po, ano po, tandaan niyo po, ang puso po ng ating Ama dito, ng ating tong spiritual father, ay gano'n na lamang, mga kapatid. So, bigyan niyo po ng pagkakataon. Kung siya po ay humahanap ng pagkakataon sa atin, kayo naman po magbukas ng pagkakataon sa Kanya upang makapagsalita sa inyong buhay. At tandaan niyo po, sabi sa Bible, wala pong nakinig sa Ama na napahamak. Ano po? So, sa pangalawa po, yung pong pangalawa, next, sabi po dyan, God's love admonish man. Genesis 2:16-17. Basahin ko lamang po, ano po? 16-17. Sabi po dito, sa 17, and to Adam said, because thou hast ito pala, sorry. 16-17, and the Lord God commanded. Ang admonish po, ang ibang salita ng admonish ay pagbibigay babala. Pagtatama sa'yo. Binibigyan ka ng paalala, admonish. So, mga kapatid, anong sabi po dyan? Sige po, next po. Diyan po susunod po na, ayan. Ang Panginoon, mga kapatid, intentional po siya sa atin. Kaya po, pag kami nangangaral dito, mga kapatid, hindi po kami nagpaparinig sa inyo. Pinaparinig na po namin sa inyo. At sana po mabuksan yung puso natin. Sa God's love admonishment, pag sinabi nating admonishment, ipine-prepare ka na ikaw ay makinig. Alam niyo kung bakit? Merong gustong gawin ang Diyos sa ating buhay. Tandaan niyo po, ang Diyos ay Diyos na masinop. Pag nakita niya na hindi ka handa, kahit gusto mo ang isang bagay, hindi niya ibibigay talaga sa iyan. Amen? Okay. If I may use an example, para po hindi na tayo lumayo. Amen? Pero hingi muna ako ng permiso. Sister Bea, hingi akong permiso. Alam niyo po, for the past year, last year po, naririnig ko po Pastor Bea na. Narinig ko po si Sister Bea na sabi niya, gustong-gusto kong kumakanta. Siya daw dati ay nandun sa choir. Pero alam niyo po, dumating ang point. Sige, gusto mo? Anong ginawa ng Panginoon? Alam niyo po yan, music ministry. Di po ba, kailangan niyang pumasok sa training? At her age. Kailangan siyang, ay nako, sinasabi ko po sa inyo. Siguro, ano na lang, para mabilisan. Naglilinis po siya dito. Lahat po, kasama po sa training yan. Now, nakakapagpuri na po siya sa Panginoon. Siya po ay part na ng music ministry. Amen po ba? Meron po talagang training. Meron pong, hindi ka pwedeng tumakbo ng isang takbuhin na marami kang dala-dala. Ipapababa sa iyo yan ng Panginoon. Nakakita na po ba kayong track and field player? Meron pong dalang pakbag sa likod? Wala. So ano ibig sabihin mga kapatid? I-unload niyo po. Tanggalin niyo po yung mga mabibigat na parte ng buhay natin. Yan po mga hindi na dapat. Yung 10 years ago, 5 years ago, na issue, let it go. No? Sabi nga nung kantang Frozen. Amen? Okay, tingnan niyo po
ang God's gesture o ang Father's gesture, number 2 po dyan, ano po, kung maalala nyo po, sa Genesis, di po ba nung pinalabas na ng ating Panginoon si Eva at saka si Adan? Di po ba sa East Gate, pinabantayan sa isang cherubin, sabi sa Bible? Amen? Okay. Bago sila pinalabas, gusto ko makita nyo ano ang gesture ng ating Panginoong Jesus sa dalawang ito, sa mag-asawang ito. Hindi po ba, nung nalaman na nung mag-asawa na ito na meron na silang mali siya, di po ba nagawa sila ng ng dahon na damit? Amen? Pero tingnan nyo po, ano ang ginawa ng Panginoon? Kaya alam nyo po, sa Old Testament pa lang, may shedding of the blood na. Siya'y nagkatay ng hayop upang ang mga balat nito'y gamitin ni Eva at ni Adan. If there's no shedding of the blood, there's no redemption of sin. Tandaan niyo po yan. Palaging may sacrifice. Magkaiba man ang sabihin nating treatment, may sacrifice at may sacrifice. Pero tingnan niyo po, bakit nagkaroon ng sacrifice? Nagkaroon ng disobedience. Sabi sa Bible, obedience is better than. Naalala niyo si Saul? Tama naman maganda naman yung gusto niya. Gusto niyang, etong mga amalakita na ito ay lusubin ko na. Yun naman ang gusto ng tatay ko eh. Yun naman ang gusto ng ama. Pero may instruction. Anong sabi? Sa ikapitong araw, babalik si Samuel, siya mag-aalay niyan, at ipagpe-pray ka ni Samuel. Pero anong nangyari? Nung umaga na nakita ni Saul, na walang kalaban-laban ng Amalekita sa babangyan niyan, anong sabi ng mga tao kay Saul? Haring Saul, eto na yung tamang pagkakataon, lusubin na natin. Mga kapatid, ganito po yung gusto nating gawin. Minsan po may mga suggestion po kayo sa mga leaders natin. Pag nakita po ng leaders natin na hindi yan ugma, huwag po kayong masasaktan kung hindi po tinatanggap. Kasi tingnan niyo po ang nangyari kay Saul. Di po ba sinabi ng mga tauhan niya, hindi, lusubin na natin. Kahit alam ni Saul na may bilin sa kanya, sa ikapitong araw babalik si Samuel para i-bless at mag-alay at i-bless ang kanyang pag-atake sa mga Amalekita. Dahil ang sabi, walang ititira. Pero dahil hindi siya nagpa-admonish, hindi niya pinakinggan, tingnan niyo po ang nangyari. Pero tingnan niyo po rin ang nangyari kay Saul. Pwede palang nasa posisyon ka pa, pero wala ka ng anointing. Hari ka pa rin. Pero tingnan niyo po nung time na yon, hari pa rin po siya, pero sobra-sobra na ang pagseselos niya kay David dahil alam niya si David na ang susunod na hari. Pero tingnan niyo po si David, mga kapatid tingnan niyo po ito. Alam na natin sa lahat ng tao rito, gusto ko pong ilagay niyo po sa isip niyo, destined tayong maging successful. Amen? Lahat tayo dito, destined maging successful. Amen? Pero pag namayani dyan yung envy, namayani dyan yung selos, it's a poison to your heart. Kaya po, si David, kahit ilang beses na siyang may pagkakataon na patayin si King Saul, to make the story short, gaano katagal siya nagantay? 20 years. Di ba, na-anoint na siya? Pero alam niyang siya ang susunod na hari, pero nagantay pa rin siya. Marami siyang beses. Nung nasa kuweba si Haring Saul, pwede niya nang patayin. Nung natutulog si Haring Saul, nung pinuntahan niya sa tent, pwede niya nang patayin. Pero tingnan niyo po, pag ikaw ay nagpa-admonish sa Panginoon, i-exalt ka niya. Anong ibig ko pong sabihin? Makinig ka sa instruction ng Panginoon. Yung gesture niya kasi sa'yo ay gano'n na lamang. Ano po? So, yan po yung number 2. Number 3, God's love empower man. No? Sabi po diyan, anong istorya diyan? 'Di ba sabi na-realize daw ng Panginoon na hindi maganda na nagsosolo lang ang lalaki. In short, yung spirit pala ng team building, yung team spirit pala, sa Old Testament pa lang meron na. Genesis pa lang, tinuturo na ng ating Panginoon ang team spirit. Sabi ng Panginoon diyan, hindi maganda na nagsosolo lang ang lalaki. Yung mga hayop, merong kasama. Pinangalanan pa ng tao. Pero nalaman ng ating Panginoon. No? So ngayon, mga kapatid, sabi dito,
And out of the ground the Lord God formed every beast of the field. Sa 20, and Adam gave names. No po? And sabi dito, pagdating sa 21, and the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept, and he took one of his ribs and closed flesh instead thereof. Dito po nabuhay si Eva. Amen? Sabi po dito, number 1, in every mission, di po ba may ipinagawa ang ating Panginoon? In every mission, there is provision. He will not leave us or forsake us. Sabi po sa Hebrews 13:5. Amen. No? Hindi daw po tayo iiwan ng Panginoon. Hallelujah. So, ang pagmamahal daw po ng Panginoon ay nag-e-empower sa tao. Now, mga kapatid, ito po yung gusto kong isipin nyo. Sabi nyo po, mahal nyo tong tao na ito. I'm just building a scenario. Teenager ka man, meron ka mang young professional ka man, sinasabi mo mahal mo tong tao na ito. Amen? Okay. Number 1. Kung totoong mahal mo ang taong ito at ikay mahal ng taong ito, gusto kong tanungin mo ang iyong sarili. Ine-empower ka ba ng taong ito? Okay. Ine-empower po ako. Saan? Tumakas? Ine-empower ka saan? Magsabi ng lies? Pag ganyan po ang inyong nagiging kapartner, tigilan nyo na. I will be sharp, especially doon sa mga voice, sa mga binata. Tandaan nyo ito mga kapatid, mga kabinataan. Kung ngayon na hindi mo pa asawa ang iyong asawa, na yung nililigawan, hindi mo siya maigalang. At hindi mo maigalang ang kanyang magulang, hindi mo yan igagalang kahit kasal na kayo. This is a tough principle, pero totoo po ito. Ngayon pa lang, naalala niyo po yung movie na Courageous? Yung mga nakapanood ng movie na Courageous? Naalala niyo na may gustong manligaw dun sa anak ng isang pulis na Black American? At nung kinausap nung ama yung gustong manligaw na yon na nag-a-ask ng date, ano sabi? Wala kang pakialam sa amin. Lalabas lang naman kami. Ano sabi ng tatay? Kung ngayon pa lang, na nagko-court pa lang yan, hindi maigalang ang magulang, hindi kanyan igagalang. So anong ibig ko pong sabihin? Don't break rules, mga kapatid. Gusto nyo pong manligaw? Magpaalam kayo sa magulang yan. Yan po ang tamang proseso. Wag po natin gayahin ang mundo ngayon. Ang mundo ngayon, anong mangyayari? Magtatago. Dahil nagtatago, nandun yung temptation. So, hindi pa nakakapagpaalam sa magulang. Kaya po sinasabi to dahil ang gina-justify natin sa mga move natin na ganito ay dahil love. Hindi po love yan. Something that gives you satisfaction and violates the relationship of parents and child is not love. Tandaan niyo po yan. Pag may binaviolate po kayong pamantayan ng ating Panginoon, hindi po yan love. Kasi ang love, according sa Lord, ay order. Ang love ay i-empower ka. Hindi kanyang pahihinain. Pag natututo ka pong magtago, magsinungaling sa iyong magulang, hindi po love yan. Yan po yung ayaw na ayaw ng Panginoon. Yung love na wala sa panahon. Meron po talagang panahon na bibigyan ka ng Diyos ng iyo. Ibig sabihin, yung makakasama mo na sa buhay. Kaya kailangan, ngayon pa lang, bata pa lang kayo, ipag-pray nyo na. Lord, ako po'y 18 years old na ngayon, 20 years old. Lord, ang target ko po, sa kaloob po ninyo, sana po 25 years old. Pinagpipray po yan, hindi po yan, alam niyo po yung, you're too much madly to go inside the marriage, and after quite some time, you're too mad to get out of the marriage. Hindi po, dapat po may kaayusan yung pagpasok. Kasi ang marriage is a lifelong commitment. Amen po? At sa araw na ito, tandaan niyo po ito, alam natin na tayo ay araw ng pagmamahal sa atin. No? Pero tandaan niyo po, mga tatay, marriage is a lifelong courtship.
Kahit asawa mo na yan, dapat nililigawan mo pa rin. Ha? Binibigyan mo ng chocolate. Kahit choknat. Ha? Hindi ako nagbibiro mga kapatid, mga tatay, makinig kayo. Don't take for granted yung mga ilaw ng tahanan. Pag napundi yan sa'yo, ewan ko na lang. Ha? Totoo po yan. Dapat meron pa rin po tayong lambing. Ha? Yung pag-alala sa kanila na bigyan mo pa rin ng, para ka nang liligaw. Ha? Hindi kailangan ng mamahalin, mga kapatid, tandaan niyo po ito. Lalo pagka mag-asawa na. Ngayon, kung may affordable, sige, fine. Ano po? Pero ang sinasabi ko po dito, yung huwag mong kakalimutan. Yung partner mo na yan. Ano po? Yung mga panahon na dapat, sabi nga po, yung mga unexpected nila na meron ka palang surprise, mas maganda po yung sa kanila. Ano po? Amen? So, part po ng empowering yan ng Panginoon. Pag po ikaw talaga ay tatay na sumusunod na talaga sa Panginoon, makaka-focus ka sa pamilya mo. Ulitin ko po, pag ikaw ay ang tatay na nakafocus ka na sa Panginoon, tanda mo yan, makaka-focus ka na sa pamilya mo. Kasi pag ikaw yung tatay na marami ka pang extracurricular activity, nako, no, sabi nga po ng isang kapatid, hindi na rin po ako lalayo, mga kapatid. Gusto ko pong mapakinggan nyo ang mga testimonyang binago ng Panginoon dito sa loob ng church. No po. Isa po nating tatay dito, no po. From time to time, no? Sinabi niya, siya ay hinipo ng Panginoon at sabi niya, yung dati niyang pagsisimba dito, for how many years, sisimba siya dito, pero sabi nga namin, para tong palos. Ano niyo po yung palos? Pagkatapos ng amen dito, lalabas na yan. Makikita mo yan, palabas na, dala na yung tricycle. O, kilala nyo na yan kung sino? Ha? Hallelujah. Nakataas na kamay. Aminado, si Brother Party. Ha? Sinasabi niya sa amin, alam niyo, yun po yung masarap sa fellowship. May time po kami magbukasan ng aming mga kahinaan. Sinasabi niya sa amin, alam niyo po, Brad, no, ngayon ko lang aaminin sa inyo, sabi niya sa amin, pag po ako nag-church dito, basta makapag-church lang, paglabas ko, inuman uli. Hindi natin alam yun. Amen? O, ay kung hindi po dahil sa, sabihin natin, puso ng Panginoon, yung nasa puso niya ngayon, sasabihin niya ba sa atin yan? Hindi. Pero handa na siya. Handa na siya. Praise the Lord. No? So, yan po yung ginagawa, mga kapatid. Yung pagmamahal ng Panginoon, pinalalakas ka niyan. Hindi ka niya pinapalakas sa paggawa ng mali. Pinapalakas ka niya sa paggawa ng tama. Yung righteousness ng Panginoon. Na po? So, number 4, Roman number 4, God's love nurtures man. Amen. Sabi dito, ni-nurture daw po ng Panginoon ang tao. No? Dahil sa pagmamahal ng Panginoon, ayaw niya na mapabayaan ng tao. Ito po, sabi dito, and Adam said sa verse 23, this is now bone of my bones. Nakita niyo po yung declaration niya. Itong babae na ito ay buto ng aking buto, laman ng aking laman. Ano ibig sabihin? Merong accountability. No? Mga tatay, tayo ulit ito, ha? Okay? Nung tayo nanliligaw, gusto kong picturein niyo po ito. Nung tayo nanliligaw, pinagbubukas mo ng pinto. Pinag-a-atras mo ng upuan. Ha? Ngayon, bala ka na dyan. Malaki ka na. Tatawa naman natin sa likod. Huwag niyong tanggalin yung pagiging gentleman natin. Yan pa rin. Pagsasampan ng sasakyan. Hayaan mo mainggit lahat ng tao kung paano mo kamahal yung asawa mo. Alalayan mo pa rin. Yan naman mga babae, awatin niyo naman yung kamay niyo pag naiinis sa amin. Nasa tawon sa likod. Okay. Ano yung gustong ituro ng Panginoon sa atin sa pagmamahal? Ang gusto kasing isang gustong ituro ng Panginoon sa atin, yung nurturing. Dapat daw po tayo, ang attitude natin sa asawa natin, in-nurture siya. Kasi ang Panginoon, yun ang gusto sa atin eh. Ganon din naman po yung babae, yung asawang babae, dapat daw po, nino-nurture din yung
Okay. In other words, ano ibig sabihin ng nurturing? Kung paano mo i-represent ang iyong asawa. Mga kalalakihan, mga kababaihan, no? Mga nanay, mga tatay, wag natin pairalin yung ating familiar spirit. Ano yung familiar spirit? Yung familiar spirit po kasi na, tagal na kami, kahit anong gawin ko dyan, hindi na magagalit sa akin yan. 50 taon na kami magkasama dyan eh. Di po ba, Tatay Efren? Hindi nga lang pala. 2 years pa lang kayo ni ate, no? 2 years pa lang. 2 years and 40 years. Amen, amen. No? Di ba masarap makita po yung mga mag-asawa ay nakikita nyo sa church? Sumasamba sa Panginoon. Hallelujah. Wala na po. Pagdating nyo po na po kayo ay talagang gusto nang maglingkod sa Panginoon, mga kapatid, tandaan nyo po ito. Wala na po kayong hinahangad na ang buong pamilya mo ay maisama mo sa iglesia. Ang buong pamilya mo gusto mong makita na wala ka naman ng ibang hihilinging assurance eh. Kahit po yung mga insurance company, hindi nila kayang i-insure ang buhay mo. Sa totoo lang. Ano po? Unless ang mga anak mong ito, ang mga kapatid mong ito, ay makita mong nasa Panginoon. Wala ka nang iisipin. Payapa ka dahil alam mo, ang mga taong ito ay nasa tamang tahaking. Ano po? So dito po sa nurture, sabi dito, God teaches us to take accountability. Yun po ang ginawa, dineclare kagad ni Adan sa sarili niya. In order for us to grow in spirit and in truth. This is the bone of my bone, the flesh of my flesh. Amen? Anong mararamdaman ng babae na pag nasa mall, amen? Mga lalaki, makinig nasa mall, o kaya pumunta tayo sa isang gathering. Ano sa tingin nyo ang mararanasan ng lalaki o ng babae rin? Na nakita mo yung mga kaibigan mo nung high school, kaibigan mo nung ganyan, kasama mo sa opisina. Nagkwentuhan kayo. Ito yung isang tamang pagre-representa sa iyong partner na pinagmumula ng tampuhan. Ni hindi mo pinakilala yung asawa mo. Tandaan niyo po ito. In every, kahit ano, you have to be proud. You have to be very magalak ka na pinakikilala mo ang iyong asawa. Brad, nga pala, Mrs. Ako nga po, minsan, pag pinapakilala ko si Bern, sinasabi ko pa, bunsong kapatid, kasi mukhang bata eh. 10 points yun, mahal, 10 points. Mamaya, 100 points na. Talaga pong ganyan, mga kapatid. No po, kung gusto mong mag-grow in spirit and in truth, kailangan mo talagang akuin yung accountability mo. Kasi matututo ka magdisiplina sa sarili mo. Pati bibig mo, makakayanan mo ng disiplinahin. Yan po ang gustong nurturing ng Panginoon sa atin. Di ba sabi po, the fruits of the Spirit, sa Galatians 5:22 and 23, di po ba? Love, self-control, gentleness, amen? Yan po pala yung fruits of the Spirit. Amen? Now, mga kapatid, sabi dito, kapag ikaw ay lumalakas na at nino-nurture ka na, ano po ang sabi sa 1 Peter 1:13? Sige po, tingnan po natin. 1 Peter 1:13. Sabi po dito sa 1 Peter 1:13, prepare our mind to action. Pag daw po tayo nakakaranas ng pagpapalakas sa atin, tinuturuan tayo, natututo tayo, nakikinig tayo. Kailangan naman daw po, huwag tayo makontento na nakinig lang tayo. Dapat daw po, therefore, with the minds that are alert and fully sober, set your hope on the grace to be brought to you when Jesus Christ is revealed at His coming. Ito po ay NIV. Sa ibang version po, yung therefore with minds, ito yun. Therefore, prepare our mind to action. Sa King James Version po, yung unang words dyan, prepare your minds to action. Ihanda daw po natin ang ating mga isipan sa pagkilos. Huwag po tayo maging stagnant. No po? Tandaan niyo po ito, mga kapatid. Ang Panginoon po hindi ibinibigay sa atin ng isang bagay nang walang purpose. Bakit kanya binigyan ng skill? Bakit ka binigyan ng sobrang maraming pera? Bakit ka binigyan ng kagwapuhan? May purpose yan.
Amen? Ano po? You are blessed to be a blessing. Hindi lang po yan titigil sa atin. Yung mga blessings na natatanggap po natin. No po? Ako ay nabe-bless kahapon. Yung anak ni Sister Marina nagtitinda ng kinchay. Hallelujah mga kapatid. No po? And I think this child is around 12 years old. Or 14 years old. Maambon. May dalang paninda. No po? You should be inspired with this child. Huwag po kayo maawa sa kanya. Anong ibig ko pong sabihin? Makuha nyo yung fighting spirit ng batang to. Bata pa lang, laban na. Mind to action. 1 Peter 1:13. Alam niyo po, pag may mga ipinapakitang nakaka-inspire sa atin ng Panginoon, tandaan niyo yan. Ako naniniwala, hindi ko lang basta binilhan ng batang yan kahapon. May mensahe ang Panginoon na ngayon, nabigay nating example. Ha? Huwag po tayong tumigil. Ang plano ng Panginoon sa atin ay in-nurture tayo. Nurturing requires decision. You have to make a decision. Lord, sige, gusto mo ako in-nurture? Sige po, saan po ako umpisa? Mayabang po ako? Sige po, mananahimik po ako. Ano po ba? Sino po ba? Paano ko po ba tatanggalin itong mga to? Magtanong tayo sa Panginoon, paano niya tayo in-nurture, mga kapatid. Hindi yung pag walang sinabi, wala tayong galaw. Yan po ang nangyayari ngayon. Huwag po tayong mag-antay lang kung anong ipapagawa sa atin. Ang totoong tao na tumanggap na ng Espiritu ng Panginoon, hindi po yan papayag na hindi niya mag-glorify ang Panginoon sa loob ng isang araw. Humanap tayo ng pwedeng gawin. Share the word. Encourage some of our friends. Yung ating mga online, yung ating mga live streaming. Napakasimple po. Nakakapag-FB po tayo, baka hindi pa po tayo naglalike sa Jesus Be Lifted Up Church. No po? Buksan nyo po siya, i-share nyo po sa mga kaibigan nyo. Napakaganda po ng mga topic. Ngayon pong buwan na ito hanggang, I think, early March, ang topic po natin is the message of the soul winner. Lahat po ng dinidiscuss, pati po yung Wednesday nating midweek, ang dinidiscuss po doon is about soul winning. Bakit mahalaga na tayo po ay naghahayag ng salita? Bakit mahalaga na tayo naghahayag ng gospel? No po? Okay, mga kapatid, huwag po kayong makontento na tayo ligtas. Alalahanin niyo po yung iba na kailangan ng salita. Kapatid natin, pinsan natin, teacher natin, kabatchmate natin. O sige, siguro, ito yung naririnig ko sa puso nyo. Pastor, nakakahiya po minsan eh. Ito po, mga kapatid. Kukwento ko sa inyo yung buhay ni Jeremias. Si Jeremiah, halos sumuko na rin siya sa Panginoon. Sabi niya, Lord, lahat naman ng pinagagawa mo sa akin, ayaw kong pakinggan eh. Sinabihan ko yung king, nais pa akong papatay. Sinabihan ko yung mga tao, gusto akong batuhin. Pero, pinaliwanag sa kanya ng Panginoon, hindi yung ginawa mo, kundi yung laman ng, okay. Minsan, magbabahagi kayo ng salita, hindi sila naniniwala. It's okay. Ang mahalaga, nirelease mo ang salita ng Panginoon sa kanila, ang mahalaga doon, sumunod ka sa iyong Panginoon. Maniwala sila, hindi, gawain na ng Holy Spirit na i-convict sila. Tayo po, i-release natin ang salita. And I'm encouraging everybody, mga kapatid. Ano po? Nakakatuwa po yung isang pamilya dyan sa Maymulino, mga kapatid. Ano po? Sa tuwa ko nga po, pinost ko rin. Buong mag-anak yon. At sabi po nila, Reb, sila daw po ay nakakatanggap sa atin nung time na tayo namimigay doon o nag-feeding doon once a month before. Nakaka-attend daw po yung mga anak nila doon. Alam niyo po, nung Wednesday po, kasi humiling sila, humiling na gusto ng BS. Hindi ko na po sinabi yung schedule ko. Pinuntahan ko na po. Nagpaalam na lang ako kay Bishop. Bishop, humingi po ng schedule ngayon. Ngayon daw po sila open. O sige, go. Pero ang original na po nilang schedule ay every Tuesday. Buong mag-anak yun. Ano po? Tingnan niyo po mga kapatid. Yung oras at yung salita na iahayag mo, okay, nakikita niyo po? Oras, salita na iahayag mo. Anong katumbas sa mga buhay
na binago ng Diyos? Wala. May assignment pa yung 3 lalaki. Ang anak niya, 5 lalaki, 1 babae bunso. May assignment. Yung 3 kasi nagbabasa na. So binigyan ko po ng assignment. Magdi-discuss po tayo ulit doon ng Tuesday. Yung panganay, John 3:16. John 1:9 yung pangalawa. At yung pangatlo, Ephesians 2:8. Alam mo, napaka-excited na mga batang to. Huwag po tayong makontento na tayo save, mga kapatid. Even God nurtures man. Hindi tayo pinalakas ng Panginoon para maging malakas lang. Pinalakas tayo ng Panginoon upang ang kalakasan na yan ay maibahagi natin. So, number 5, matatapos na po ako sa ating introduction. Malapit na pong matapos yung introduction natin. God's love deploy man. Okay. Ano ibig sabihin ng deploy? Isiniset ka na ng Panginoon. Pinapahayo ka na ng Panginoon. Ang sabi dito, therefore shall a man leave. Therefore shall a man leave his father and his mother. Dahil ba magkakagalit sila? Hindi. Kasi dinisenyo sa lalaki at sa babae na dadating ang panahon na ikaw din man ay magtatatag ng sarili mong pamilya. Now, iba man ang tinatatag mo dahil ikaw na, may partner ka, iisa ang spiritong daladala mo. Amen? Iisa ang spiritong daladala mo. Mother shall live, and they shall be one flesh. All they were both naked, and a man and his wife, and were not ashamed. Bakit? Originally, mga kapatid, ang relationship kasi ni Eva at ni Adan sa ating Panginoon ay in spirit, hindi in flesh, in spirit. Pero dahil kumain sila, dahil sila sumuway, kinain nila yung prutas na ito na magsasabi sa kanila at magre-reveal sa kanila ng mali at tama. Ito na. Kaya sabi dito, God's love sent us to our purpose. Yun daw pong pagmamahal ng Panginoon, ilalagay tayo sa ating purpose. Now, mga kapatid, bakit hindi natin makita yung purpose? Bakit hindi makita? Kasi sa iba ka nakatingin. Binibigyan ka ng ministry, ang gusto mong tingnan yung iba. May iba kang gustong gawin. Doon mo gustong aksayahin ang oras mo. Kung meron man pong best investment, tayong gagawin, walang iba, kundi mag-invest ka sa ministry ng Panginoon. Wala na pong iba. Kasi tandaan nyo po, pag ikaw natuto kang sumunod, nag-invest ka sa ministry ng Panginoon, sabi sa Bible, sabi sa Matthew 6:33, and all these things, seek ye first the kingdom and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Huwag niyo pong unahin yung material na bagay, mga kapatid. Creation yan eh. Ang unahin niyo po yung source. Ang unahin niyo po yung creator. Naalala niyo po yung aman at may golden, yung geese na naglelay ng golden egg. Dumating sa panahon na nainip na siya, na gusto niya nang makuha yung laman, yung golden egg ng geese. Anong ginawa niya? Binuksan niya yung tiyan para makuha niya. Eh, ang problema, yung itlog nagiginto lang pag nailabas na. Pag nasa loob, itlog pa rin. Ito po yung ibig ko pong sabihin. May season. May season, mga kapatid. Kung ito yung time ng deployment mo, magpa-deploy ka. Amen? Bakit? Tinetrain ka ng Panginoon. Alam niyo po, kailangan niyo makarating sa iba't ibang lugar para ma-expose ka ano-anong klase ng buhay meron ang tao. At ito, I tell you, ito'y dadagdag sa iyong longingness na lalo kang magsilbi sa Panginoon dahil nakikita mo ang pangangailangan ng tao. Dati wala kang pakialam, mag-soul win ka, hindi ka mag-soul win, wala kang pakialam. Pero alam niyo po, papasalamat ako dahil ang ating pong church ay may puso sa misyon. Ito po. At yung puso sa misyon ng church natin, yun po yung nagpapatibay sa atin. Kasi po nakikita natin yung pangangailangan. Ano po?
ng mga tao sa ibang lugar. Ngayon po mga kapatid, ito po yung challenge sa atin. Tayo inaalagaan sa iglesyang ito. Amen po ba? Sana man din po mga kapatid, dumating ang panahon na tayo na po ang nag-aalaga. Tayo na po ang nagdadala ng kapatid dito. Tayo na po ang nagtuturo. Tayo na po ang nangangalaga sa kanila. Let us do away with elementary teachings. Tayuan na po natin yung ating pong mga, alam ko pong nararamdaman nyo yan, pero wag nyo na pong pigilan. Yung spirit po kasi, tandaan nyo po, katulad ng binanggit ko last time, yung seed, ang seed, pag hinayaan nyo pong tumubo yan, may puno pong malaki dyan. Ganon din po ang laman ng bawat puso natin, mga kapatid. Ang puso natin, matagal nang natrap dyan. Yung dinisenyo ng Panginoong leader na inaantay ng mga tao. I believe, bawat isa sa atin, may nakatagong leadership sa mga puso. Let it break. Hayaan nyo pong makalusot yung strength ng spirit dun sa body man, dun sa outward man. Hayaan nyo pong umalpas yung spirito nyo. Pero hindi po yan naalpas, tandaan nyo po. Unless you desire it. Hingin nyo po sa Panginoon. Makipagkasundo po tayo sa Panginoon. Lord, handa na po ako, gusto ko pong gamitin. Hindi ko po sure, Panginoon, kung kaya ko, pero ikaw yung empowering God ko eh. So, kung binigay mo sa akin, gagawin ko po. I-declare nyo. You have to talk to our Father. Kasi tandaan nyo po mga kapatid, consistent ang Holy Spirit, hindi po talaga siya makikialam eh. Ano po? Sabi po dito, God's love sent us to our purpose. Ano ibig sabihin ng purpose? Ito po yung why natin sa buhay natin. Sabi ni Mark Twain, there are two important days in our life. The day you were born and the day you know why. And that's your purpose. No po? Yung araw na ipinanganak ka at nung araw na nalaman mo bakit ka pinanganak. At tandaan nyo po, no? Even po sa ating mga nanay, tandaan nyo po ito. Lalo po yung from Paranaque. Sabi po sa Bible, even in your old age, you shall flourish. Si Moses, ginamit siya ng Panginoon, 80 years old na siya. Tandaan nyo po ito, wala sa haba ng buhay, nasa kalidad ng buhay. Methuselah lived 969 years. Isipin nyo ha, 969 years si Methuselah. Ito ay grandfather ni Noah. Amen? Pero si Jesus Christ, mga kapatid, ilang taon siyang nabuhay? 33 years. Pero tingnan niyo po ang impact na binigay sa atin ni Hesus Kristo doon sa nabuhay ng 969 years. Pag po ang ginawa natin ay tama sa salita ng Panginoon, mga kapatid, tandaan niyo po ito. Kahit sasaglit pa lang yan, yung impact na binabagong mga tao, napakalakas. Ang ministry ni Jesus Christ ay sinusuma ng mga historians na umaabot lang po ng 3 taon. 2 kalahati hanggang 3 taon. Pero ang tanong ko po, gusto ko pong tanongin nyo rin sa inyong mga sarili, bakit ang impact ng salita ni Jesus Christ at ang mga taong kanyang itinrain, bakit po hinayaang ma-preserve ang salitang ito? May dahilan po kasi. May purpose ang Panginoon. Ano po? So sabi po dito, God's love lead us to excellence or peak of life success. So wag po tayong matakot pag po tayo minsan isasama sa misyon o papadala ka sa misyon. Ano po? Puso po yan. The heart of the matter, the issue, the heart of the matter is the matter of the heart. Ha? Puso po yan. Puso po talaga. Ha? Lahat po tayo may pangarap. Totoo yan mga kapatid. Totoo po yan. Pero tandaan niyo po ito, ang Diyos po ay hindi mapagkait.
Ang Diyos, meron lang po talaga tayong iba. Minsan, gusto nating iba ang gawin natin. Kaya nga po, ipinapakita ko po sa inyo yan. Basahin niyo po yan. Magkaroon po kayo ng revelation sa Genesis 2:15 to 25. Tingnan niyo po kung paano ipinrepare ng Panginoon ang tao. Kung mapapansin niyo po, binigyan niya muna ng gawain, binigyan niya muna ng work, pinrepare niya muna ang tao. Bago niya binigyan ng partner, bago niya binigyan ng ministry. Now, hindi ko sinasabi na kailangan nyo muna ng partner bago kayo mag-ministry. Magpagamit po tayo sa Panginoon hanggat bata pa tayo, hanggat may lakas pa tayo. No? So, sabi po dito, mga kapatid, sa Genesis 2:24 to 25, God's love lead us to excellence, speak of life. No? So, sa ating pong summary, sa-summarize ko lang po saglit yung ating introduction. Sabi po sa summary, mga kapatid, yung pong ating diniscuss, God's love prepares man. Amen? God's love to admonish man. God's love to empower man. And God's love to nurture man. Ano po? Now, mga kapatid. At yung huli po natin, God's love to deploy man. Ititrain ka at may ipapagawa sa iyo ang Panginoon, mga kapatid. Hindi pwedeng wala. Conclusion. Ito po, tingnan niyo po yung conclusion. The love the world needs is the love of God. Yun po ang kailangan muna natin. Para po tayo wag malito sa mundo. Yakapin muna natin yung gustong ibigay ng Panginoon sa atin. Genesis 2:15 to 25. Ano po, basahin natin yan paulit-ulit. Know the revelation of it. Ano po. Amen? So I hope, mga kapatid, I'm praying na tayo po ay may na-receive sa umagang ito. Amen po ba? Sige po, tayo magpasalamat sa Panginoon. Father God, thank you for your message. Thank you for your loving kindness, O Lord, in our lives. For your faithfulness, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa bawat isa na naghahayag, sa bawat isa na naglaan ng oras, O Lord, upang pakinggan, to listen to your word and train and transform their lives, Panginoon. Lord, sa umagang ito, I declare victory upon victory in our lives, success upon success. Ano man pong sakit, karamdaman, Panginoon. In the name of the mighty name of Jesus, I declare, pinagaling mo na po kaming lahat, that by your stripe we are healed, O Lord. In Jesus' name, in Jesus' name. Everybody says, Amen. Thank you po. Amen. Sino po ang napagpala nung mga nakaraang araw? Nung isang buong linggong nagdaan? Amen. Taas po ang kamay ng mga napagpala. Amen. Ang sabi po sa Malakay 3:10, we give to be blessed. Hindi po tayo nagbibigay dahil nire-require lang ng Panginoon. Number one is, bakit ba natin gustong magbigay? No? Gusto natin maging daluyan ng pagpapala. It is flow of sowing and reaping. Sino po ang gustong magtanim pero ayaw mag-harvest? Di po ba kaya tayo nagtatanim dahil gusto natin umani? So let us participate in the harvest. May harvest po na nakalaan. May pinrepare si Lord na harvest sa atin, and during those harvest season, sino gusto mag-participate? Tayo, di ba? Lahat tayo gusto natin mag-participate sa harvest time. So let's start by being a channel of blessing, by sowing, not tomorrow, not on the other month, but today. And also in Luke 12:33 to 34, it teaches us that God that we should give from the heart.
Sabi nga po dito, for where your heart is, there will your heart will also be. Where your treasure is. So, ano nga ba ang treasure natin dito sa buhay? Where is your heart when you come to the church? Is it in your family? Is it in your wealth? But what about giving eternal legacy sa pamamagitan ng regular na pag-a-abide sa instruction ni Lord? Sabi nga niya sa Malaki 3:10, test me on this. Test me on this. We have the role of giving in God's kingdom. Sabi po sa Deuteronomy 8:18, you shall remember the Lord your God, for it is who gives you the power to get wealth. God gives us blessing to be able to work, earn, and accumulate wealth. But we should also, by doing it, sa pagbibigay natin ng ating tithes and offering, we do it as an act of honoring God. Do we honor the Lord in our life? So let us participate in giving all our tithes and offering. Actually, may marami pong gawain ng church. Marami po tayong activities. Kakasabi lang po ni Pastor Walter, we are a missionary church. Missionary sending church. Nagpapadala po tayo ng mga missionaries sa iba-iba nating mga sa iba-ibang lugar kung saan may mga activities sa church like Alaminos, meron po tayong mga activities sa malalayong lugar. May mga gawain po tayo doon. And every time that we put into the basket our share in the tithes and offering, kasama po tayo doon na nagpa-participate sa mga gawain na yon. Amen po. Sige po, atin pong panalangin ang ating mga tithes and offering. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa kakayanan, Panginoon, na ipinagkaloob niyo sa amin upang kami po ay kumita, Panginoon. And Father God, once again, thank you for the opportunity na maibalik namin sa inyo every Sunday or every worship day, Panginoon, what is due unto you, Father God. Thank you, Lord, as we put our tithes and offering into this basket, Panginoon. Lord, may this be a seed, Panginoon, na in due time we will harvest, O God. Thank you, Lord, for being part of this ministry, Panginoon. Thank you for making us part of this sowing of being a channel of blessing, O God. Thank you, O God, for protecting us, O God, for giving us the ability, O God, to earn, O Lord. Maraming salamat, Panginoon, for we know, Lord God, na you will continue to give us the resources, Father God, for you are the source of everything that we have. Father, dalangin po namin, Panginoon, na pagpapalain niyo po ang mga malilikom namin na tithes and offering, at ito po ay magagamit lamang, O God, sa ikalulugod ng inyong mga gawain. Maraming salamat, O Diyos. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. When they sow and focus, see the things you do through me. It's great things I have done. Now you gently break me, then lovingly you take me and hold me as my Father. And mold me as my maker. I ask you how many times will you pick me
Amen. Praise the Lord. Sa oras po ito, patuloy nating naroon na na-announce na every MWF po, no, tayo po ay magsama-sama sa ating live streaming, yung morning devotion natin, no, napakaganda po ng mga naroon po na natatalakay na mga topic, lalong-lalo na po ngayon sa ating kapanahunan, very relevant, ano, dahil habi nga malapit na dumating ang Panginoon, makuha natin yung heart ng ating Panginoon. At ito yung mga lost souls, no, kaya ito po ay aming inaanyayahan. At natin po, MWF po, naroon yung Thanksgiving worship. Naroon dito tayo sinasanay, no? Dito tayo sinasanay na, sabi nga po, yung puso natin laging nakahanda na magpuri at magsamba sa Kanya. No po? At bago po tayo dumako sa ating closing prayer, ngayon ay na-announce po na lahat po ng leaders, workers, lalo na yung mga taga-Parañaque rin po, merong meeting, no, after the service. At sa oras na ito, bago tayo magwakas, katulad po ng ating pong narinig, no, the world needs ay yung love ng Lord. The love na ang pag-ibig na kailangan ng mundo ay ang pag-ibig ng Diyos. At ito yung naroon sa John 3:16, that for God so loved the world that He gave His only begotten Son, ang ating Panginoong Jesus po. Dahil kung wala ito, sabi nga, we can do nothing. Kaya ito po ang kailangan ng ating mga puso, the love of God. Dahil ang sabi sa 1 John 4, start ng 8, no, beloved, let us love one another, for God is of love, and everyone that loveth knoweth God, no? Kaya ang kailangan po natin ay yung pag-ibig na galing sa Diyos, hindi po yung pag-ibig na galing sa mundo. Hindi po natin mararanasan yung preparation, yung nurturing, yung empowerment if we don't have the love of God. Kaya sa umaga pong ito, tumayo tayong lahat at awitin po natin yung awit kanina, The Amazing Love. Napakaganda po ng mensaheng ito. At habang ito po ay ating inaawit, tingnan po natin, ano po yung amazing love na yon ng ating Panginoon? We need that amazing love to do sabi nga, upang tayo makapamuhay na may tunay na pag-ibig sa ating kapwa at higit sa lahat sa ating Panginoon. Let us sing this song, The Amazing Love. Sabi doon, kailangan malaman natin that we are forgiven. No? At doon sa pagpapatawad na yon na binibigay niya sa atin, naranasan niya na siya ay ma-forsake. Isunod natin, para bago natin awitin, manamnam natin, maunawaan natin. Ayaw po ng Panginoon na, sabi nga, umaawit tayo ng wala sa ating mga puso. Dahil lahat ng lumalabas sa ating bibig, it must come from our hearts. No? I'm forgiven because you were forsaken. No? Ang susunod, I am accepted. You were condemned. Tayo ay natanggap. Tayo tinanggap. At siya naman ay nakondemn. I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. Praise the Lord. Amazing love. Ang sabi doon, susunod na lyrics, how can it be that you, my King, would die for me? Yung ginawa po ng ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, kailangan po ito'y talagang naroon sa ating mga puso. Yun ay ginawa niya dahil sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin. Praise God. Let's sing this song. I'm forgiven. Amen. Because you were forsaken. I'm accepted. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit is within me. Because you died and rose again. Thank you, Lord, for giving your life to us, O God. I'm forgiven. Thank you, Because Father, you were forsaken. for showing your love to us by giving your only begotten Son. Thank you, Lord. You were condemned. I'm alive and well.
accepted, you were condemned. I'm alive and well, your spirit is within me. Because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true, and it's my joy to honor you. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, amazing love, I know it's true, and it's my joy to honor you in all I do. I honor you. Yes, Lord. Only in your amazing love, O God, that we can do all things just to honor you, Lord. Lord, wag niyo pong hayaan, Panginoon, na may sino man sa lugar na ito, maging mga nasa tahanan, Panginoon, na hindi matanggap ang amazing love niyo, Lord. Sapagkat ito ang kailangan ng mundo, Panginoon. Upang magkaroon ng tunay na pagbabago, upang magkaroon ng tunay na kagalingan, upang magkaroon ng tunay na katagumpayan, O Diyos, ang bawat pamilya. Let your amazing love, O God, manifest in the life of your people, O God. Yes, O Lord, because only in your amazing love, we can honor you in all we do. Sa oras pong ito, kung nais nyo na maranasan ang amazing love na ito, lumapit lang tayo sa ating Panginoon na may pagpapakumbaba. Lumapit tayo sa Kanya na bukas ang ating mga puso at anyayahan siya na maging Panginoon, tagapagligtas, hari ng ating mga buhay, upang maranasan natin sa ating araw-araw na buhay sa mundong ito ang amazing love niya sa bawat isa. Hindi kailangan pahirapan mo ang iyong sarili. Hindi kailangan i-condemn mo ang iyong sarili dahil sa mga nagagawa mong kamalian. Ang nais lang ng ating Panginoon, lumapit tayo sa Kanya na nagpapakumbaba. At sa oras na ito, just open your heart unto Him at sabihin mo po ang maikling panalangin na ito. Sabihin mo to ng tao sa iyong puso. Panginoong Jesus, marami pong salamat sapagkat nalaman ko sa umagang ito na ang tanging pag-ibig na kailangan ko ay ang pag-ibig na nagmumula sa iyo. Na kung paano, Panginoon, na ibinigay mo ang buhay mo doon sa krus ng Kalbaryo para ako ay magkaroon ng tunay na kalayaan, tunay na kaligtasan na nais mo na maranasan ko. Kaya sa umaga pong ito, binubuksan ko ang aking puso. Inaanyayahan kita na maging Panginoon ko. Let your amazing love dwell in my heart today. In Jesus' name, amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Panginoon. Sa oras na ito, let's go to our closing prayer.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ama naming Diyos, muli kami dumudulog sa iyo, Panginoon. Para, Lord, magpasalamat, Lord God, sa iyong mga salita, Lord God, na aming narinig, Panginoon. Tunay nga po, Diyos, na napakadakila ng iyong pag-ibig, Panginoon. Tunay nga po, Diyos, ng iyong pag-ibig, Lord God, ay buhay, Lord God, na nagrema sa aming mga isip, sa aming mga puso, Panginoon. Sa oras na ito, Lord God, hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, dinadakila ka namin, niluluwalhati ka namin. Sinasamba ka namin, Panginoong Yesus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong ginamit, Lord God, na tagapagsalita, Lord God, ngayong umagang ito, Panginoon. Ibalik mo, Panginoon, ang nawalang lakas, Lord God, sa kanya, Panginoon. 10 ng kanyang pamilya, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, maraming salamat, Lord God, sa iyong salita, Panginoon. Tunay nga po, Diyos, na ang iyong salita, Lord God, ang aming buhay. Ang iyong salita, ang aming pag-ibig. Ang iyong salita, ang aming proteksyon. Ang iyong salita, Lord God, ang pagkain ng aming espiritu, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Lord God. Hallelujah. Sa iyong pag-ibig, Lord God, na walang maliw, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Lord, bigyan mo kami, Lord God, ng boldness, Lord God. Ng courage, Lord God, na maipahayag, na maibahagi, Lord God, yung naranasan namin, yung nararanasan namin pag-ibig na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Na may bahagi namin, Lord God, sa aming mga kakilala, sa aming mga kapatid, Lord God, na hindi pa nakakakilala sa inyo, sa aming mga kapitbahay, Panginoon. Ganun na din, Panginoon, gamitin mo ang social media, Lord God, para maipahayag namin, Lord God, kung gaano, Lord God, Lord God, kadakila, kamakapangyarihan, Lord God, ang iyong pag-ibig, Lord God, sa bawat isa, Lord God, na ibinigay mo, Lord God, ang iyong pag-ibig, ang iyong buhay sa amin, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Nothing compares to you, O God. Nothing compares to you, O God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, sa ngayon, muli, Lord God, kami maghihiwa-hiwalay, Lord God, sa aming pansamantalang tahanan, Panginoon. Hallelujah, kung gaano mo kaingat, Panginoon, ang na dinala mo kami, Lord God, sa aming bahay-sambahan na ito, Panginoon. Ganun mo din, Lord God, kami kaingat na ibabalik sa aming mga tahanan, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At nawa, Lord God, aming malakaran, aming matayuan, aming maibahagi, Lord God, ang iyong pag-ibig, Lord God. Aming maisabuhay, Lord God. Hallelujah. At hindi kami, Lord God, mawala, Lord God. Hindi kami mawala, Lord God, sa iyong presensya, sa iyong pag-ibig, Lord God. Hallelujah. Sa araw-araw, Lord God. Hallelujah. Sa umaga pa lang, Lord God, ay padama mo na, Lord God, ang aming pagkauhaw sa iyo, Panginoon. Hanggang sa aming pagbalik, Lord God, sa susunod na linggo, Lord God. Maraming salamat, Panginoon. Ibinabalik namin ang aming mataas na papuri, mataas na pagsamba. Sa iyo lang, aming Ama, aming Yahweh. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sige po, maraming salamat po sa bawat isa. Muli tayo po ay makinig ng morning devotion po natin bukas, Monday. And sa gabi po, meron po tayong Thanksgiving worship.